chill. Maayong pag-abot sa stream na ang Diyos ang bida pero chill na chill ang pagsadal. Ako si Approach offline. Ako naman si PM, ang inyong kakwentuhan at laging masasandalan na kaibigan. And this is the word. Chill lang tayo with God's word. Kamusta ka na dyan, PM? Mukhang nahihirapan tayo sa ating internet connection ngayon dahil sa hangin. Kaya nga naman, kasi sobrang lamig nga ngayong panahon, parang extended pa rin ang simoy ng malamig na hangin ng Pasko, Ate Ferl. Tamang-tama ka dyan, PM. At hello din po sa ating 19 viewers, mga ka-chill. I-like and share nyo na po ang ating special stream ngayong hapon. Excited ka na ba, PM? Nako, ako pa ba? Excited na ako dahil sa mga pag-uusapan natin ngayong hapon, Ate Ferl. Alright, I'm feeling it, PM. Talaga namang exciting ang stream na ito dahil isang The Word special na handog ng Miyerkules Santo team. Disclaimer lang mga ka-chill, hindi po kami Cebuano ni Ate Ferl. Pero dahil talagang excited kami sa makakasama at mapag-uusapan natin ngayon, ay napaaral kami ng ibang words from ibang dialect. Tumpa ka dyan, PM, kaya ano pang hinihintay natin? Simulan na ang masayang usapan na ito. Viva! Pit Senyor! Senyor! Isa sa kilalang pagdiriwang ng mga Pilipino ay ang Sinulog o Santo Niño Festival ng Cebu. Hindi lang libo kundi milyon-milyong tao ang nakikilahok sa celebration na ito. No wonder tinatawag itong mother of all festivals. Kaya nga naman mula sa magagandang sayaw, nakakaindak na music, makukulay na costumes at mahusay na pagkakagawa ng mga props, masasabing tumatak na talaga sa atin ang Sinulog Festival. Pero mga ka-chill, ano nga ba ang ibig sabihin ng sinulog? Gaano ito kahalaga sa atin bilang mga Katolikong Pinoy? PM, walang ibang makakasagot niyan kundi ang ating mga friends na Cebuano. Kaya mga ka-chill, kung meron kayong mga friends na Cebuano dyan, itag niyo sa ating comment section. At bago pa dumami ang tanong mo, PM, at ng ating mga ka-chill, let's welcome a proud Salesian Cebuano devotee, Father Vince SABAL, SDB. So welcome po sa The Word, Father Vince. So bago po ang lahat, batiin niyo po muna ang ating mga ka-chill na nanonood ngayon. Pati na rin sa ating mga kapamilya at kapuso ngayon dyan sa Cebu. Yes, good afternoon. Maayong hapon sa tanan. Maayong hapon po. Yes, and especially to all our viewers sa ating The Word. And thank you very much for this invitation. Andito po ako ngayon sa Cebu. Not in the city, but in the Don Bosco Formation Center in Talisay City, Cebu. Yes. Wow. All the way from Cebu, si Father Vince, mga ka-chill. Kaya samahan niyo na kami sa usapan natin ngayon. Again, Father Vince, welcome po sa ating Chill Tambayan. Ready na po ba kayong sagutin ang tanong ng ating mga ka-chill? Oh, sure. Ready na po ba talaga kayo, Father Vince? Ready na. Ayan, so mukhang excited na ang lahat at ako din mismo, no, bilang host, grabe, excited din ako magbigay ng katanungan sa inyo, Father Vince. So yun na nga, at dahil na pag-uusapan na nga po natin ang sinulog, ang dami ng questions kanina at siguro may mga makikita pa tayo mamaya sa ating comment section, no? So for our first question sa inyo po, Father Vince, Alam natin na the Santo Niño was, historically speaking, was a gift, baptismal gift to the Queen then of Cebu, which was baptized. Ang pangalan niya ay Buwana. Ang ito yung binigay sa kanya bilang regalo ng mga Kastila during the baptism. And later, actually, yung sinulog is a Cebuano word, which means isa-isahin natin part by part. Sinulog kasi is a word that's composed of many other two words. One is sulog. Sulog means the sulog or the waves
the current of the particular river dito sa Cebu. And then kapag sinabi natin sinulog, parang sulog. No? You imitate the movement ng waves. Kaya yun. No? And if you can see, kung meron kayong idea, I think si PM meron yan. Punta yan ng Cebu. Kaya excited ako sumayo yan. No? It imitates the waves of the river here in Cebu. No? Kaya sinulog to imitate the particular current movement. Yun. So it is a dance in honor of the Senyor San Toribio. And then yung pagsayaw is actually a prayer din. No? It's a prayer dance and it's an intercession. No? Parang nagdarasal ka for people. We mention actually mga pangalan. No? Kapag sumasayaw ka ng sinulog, you dance Pit Senyor kang para kay, then you mention the name. Kang nanay kini, kang tatay kini, Pit Senyor kang kapatid ko to, yan, para pangalan ng kang PM kini, kang Pearl kini, yun. It's an intercession, prayer of intercession. Yun. Father, talaga palang malalim ang pinagmulan ng ating Santo Niño Festival. Pero bago po tayo mag-proceed sa ating second question, batiin po muna natin ang ating mga ka-chill. Mga ka-chill, sino sa inyo nakapunta ng Cebu? Ayan, shoutout po muna tayo kay Gemma Galarosa, City Adeline Charito Mendez, and Joanna Marie Gelvolea. Ikaw ba, PM, baka kami gusto kang batiin sa ating mga ka-chill? Ay naman, gusto ko naman batiyan ang ating mga member ng Mercoles Santo. Siyempre, namumuna na dyan si Ate Broch. Ayan, magandang hapon. Maayong hapon si Ate Broch. Kay Sister Ana. Ayan po. Kay Marian and Kamoa si siyempre. Sa ating pa ibang mga ka-chill na nakasubaybay sa ating live stream ngayon. Yan. So katulad po ng mga nasabi nyo kanina, no, Father Vince, mga ka-chill, baka meron kayong alam din tungkol sa Sinulog Festival o may mga experiences din kayo, comment nyo po lang at babasahin namin yan. Father Vince, ano po yung mga usual activities na pinupuntahan o ginagawa nyo po sa Sinulog Festival? Okay. Una, there is of course, the festival itself, yung street dancing on Sunday, the feast of the Santo Niño. Yung makikita natin ang daming tao talaga sa city. That's the normal way of celebrating. No? In the city, may street dancing, and of course in the church, simbahan, basilika ng Santo Niño, andun yung novena masses. No? Days before the fiesta, meron tayong novena masses, around 10 masses every day. No? And then, meron ding mga other celebrations like may mga sayaw din actually offered by the province ng Cebu, city like Cebu, during those days of the novena. So, some of the masses will end with the dancing ng sinulog sa simbahan. No? So, yun yung isa sa mga highlights din. And then, on Saturday before the feast day, the Vispera, sabi nila, that is where we have the fluvial procession. That's the procession ng Santo Niño together with Our Lady of the Rule and Saint Joseph sa may Mactan Channel. No? So then there are many mga bangka that follows that procession. Then marami ding tao naghihintay sa pier along the dadaanan ng procession. Then pagdating sa Tier 1, first port ng Cebu City, there's a procession then on foot going towards the Basilica. And pagdating sa Basilica, there is that mass that will somehow portray the first baptism, the first mass, the first baptism inside the Basilica. Then the Saturday afternoon of that day, the Visperas, meron yung solemn foot procession. Yun yung more or less na experience nung nagpunta si PM ng NYD. No? But it's sana all. Sana all talaga. Sana all, Father. Kaya sobrang nakakamiss. Kaya nga, balik ka pa dito. No? Shorter version lang yon ng solemn foot procession with many people actually following it. No? Until sa evening, there is the mass that will end it all, and then there's the fireworks, the dancing of the sinulog by everyone na nagsimba with the fireworks there inside the basilica.
Then the next day, Sunday, yun na yung street dancing, and then there's the cultural presentations in the sports complex. Yeah. And of course, may mga party-party around also, ang mga kabataan. Gusto ko na pumunta ng Cebu ngayon PM, no? Kung pwede lang pumunta ngayon. Ate Ferl, no, kung ikukwento ko nga lang experience ko, siguro matatapos tayo ng gabi na. So, sobrang dami ng ganap. Kahit, di ba sinabi ni Father Vince, no, very short lang yung na-experience namin nung National Youth Day. Pero, grabe, sobrang siksik yung experience o yung mararamdaman mo during that days. Ayan. Pero Father Vince, kayo po ba ay perfect attendance sa lahat na activities ng Sinulog Festival? Actually, yung personal, yung devotion ko started nung ako ay bata, elementary. Kasi yung family ko, they do not join the procession yung Saturday before the feast. Ang ginagawa namin, we stay in a particular place na dinadaanan ng procession. So doon kami maghihintay, doon kami para mag-picnic ng family. Tapos pagdaan ng procession, there's a time we pray, we pause. At afterwards, uwi na kami kasi ang dami kasing tao. Saka maliit pa ako nung cute pa hanggang ngayon. Joke lang. No, so parang ganyan. And then, later on, nung lumaki na ako, we were, after the procession, pagdaan, ganun pa rin, we still wait. Pagdaan ng procession, didiretso na kami ng simbahan for the mass. No? Hintayin namin na matapos yung procession, hindi na kami susunod, ang haba kasi. Then when I grew a little more bigger, yan, we follow the procession already. And then end with a mass sa Basilica ng Santo Niño. Father Vince, kung talagang perfect attendance kayo, baka naman pwedeng pasample ng sayaw dyan. Baka naman, di ba PM? Ito, nasa harap na niya, oh. Oo nga, Father Vince. Kahit konting sample lang. Ayun, ang mini version, Mini version, ganyan. Siguro PM, kahit konting moves lang from Father Vince, no? Sige nga, patingin nga kami, Father Vince. Okay, the move. Just actually kasi sa paa kasi ang hirap eh. No? There is foot ano yun eh. Hirap kasi yung pag-iangat ko na lang yung paa ko. Mga shoulder muna, Father Vince. Hindi. At least sa upper part, yung kamay should always be extended up. Up talaga as in. Kasi it's a prayer, no? Of praise to the Lord. So, praise and of course asking for intercessions, asking for praying for people. So, kaya nakataas talaga yung kamay, no? And then of course for some they bring the candle, no? Bring the candle while they are dancing. Then pagkatapos ng sayaw, we put the candle there sa basilica. Parang inaalay natin yung kandila. Then yung paa, sample nga dyan, PM. Of course, parang nagpasok sa akin bigla. Two steps forward, one step backward. No? So there is that forward and backward movement. Two steps forward, one step backward. So slow movement. Slowly, you're moving forward actually. No? Two steps forward, one step backward. Two steps forward, one step backward. Yun. Yan. So, those two hands that are raised above. Yun. Wow. Talagang kahit konting moves, pakitaan tayo ni Father Vince. Ayan. Correct, Na-expect Father. tayo pa si Father Vince, no? Pero Okay. patik lang, okay na yan. Busog na tayo dyan. Sige, Father Talaga. Vince, sa experience niyo po sa Sinulog, ano po yung pinaka-unforgettable at bakit? Okay. One is, ang dami eh. Ang dami. The first is yung when I attended for the first time yung fluvial procession. Yung procession sa dagat. I was together with the other Salesians. No? We were in the bangka. Ang aga namin, gumising kami ng maaga. Kasi nga, the procession will start at 6 a.m. Of course, we have to go to the venue before 6. Kasi pabiyahe pa yung bangka, no? So yun, yung parang, you see the people also dancing while doon sa bangka. Of course, buti naman walang nahulog. Saka ayaw ko rin mahulog. No? And then, nakikita namin paglabas ng main, tawag nung galyon,
the galleon where the Santo Niño and the image of our Blessed Mother and Saint Joseph are, everyone follows. All the bangka follows. It's a very beautiful image. No? Yung parang actually they commemorate yung pagdating ng Santo Niño dito sa Cebu. No? And yan, isa yan. No? Parang napapadasal ka not only because baka mahulog ka sa bangka, but not only that, but because you see that you're like following Jesus even in the sea. Secondly, yung isang very, there are three actually. Second is yung foot procession, yung kahaba-habang procession. It's a very solemn procession, and people are really praying and singing. And while they are singing, they're waving their hands, no, in praise and thanksgiving. At humingi din ng prayers, no, intercession. So they are doing that for almost 2 o'clock, and from 2 o'clock p.m. hanggang almost 6 p.m. No, ganun kahaba yung procession. And then the third one is the traditional sinulog dancing after the mass, where everyone really are dancing inside the church and then offering prayers. Ay sabi ko na nga kanina, no? We say prayers for people, for ourselves din, no? Pit Senyor, kang nanay kinig, kang tatay kinig, kang ate kinig, kang kuya kinig, kang tito, tita, lolo, lola. And maririnig mo pati yung mga kabataan, no? They are praying for their studies. Maririnig mo para sa exam namin ito. Yun, o para sa aming career, para sa aming work. Yung iba nga, para sa love life. Naririnig ko kasi. No? Sige po. Sige po. Lalo na excite umaten si Ate. And while I was listening, napaiyak ako, sabi ko, okay to kahit yung love life nila, pinagdarasal nila. See? Yun. Santo, Father. PM, nakita mo ba ang ating question ng ating isang kachil dito sa comment section? Meron nga, oo. Ito sa ating kachil mula kay Miss Claire Tumaob. Tama ba ako? Tiferl? Siya nga Yes, ba? PM. Yan. So, Father Vince, meron po siyang question. Natingin ko kayo po talaga ang makakasagot. So, ang question po ng ating kachil na si Claire, ano daw po ba ang ibig sabihin ng Pit Senyor? Ayun, okay. Pit Senyor. Of course, Senyor muna. Senyor kasi that's easy. Senyor means Lord. No? I think the same with the Nazareno. We call Senyor, Lord. Pit is, there are two explanations but more or less the same. One is, Pit is a shortcut for petition. Petition. Petition Senyor. No? We offer to the Lord petitions, prayers. Second is in Cebuano, sangpit. Sangpit is to call on the Lord. Sangpit Senyor is a shortcut for sangpit. Parang pinatawag natin yung Panginoon. I call on you, Lord. That's why I call on you, Lord, for yun. Pit Senyor. Yun. Petition Senyor or sangpit Senyor. Grabe. Kaya pag todo sigaw ka, talagang tawag na tawag ka kay Lord. Yes. No, PM? Oo. Ang dami talagang Inisip mo ng buong petition. buo. Yes. PM? So, ayun nga, no. As mentioned kanina ni Father Vince, naalala ko lang yung petition na tinatawag no, mula sports complex. So, yun naranasan din namin yung paglalakad hanggang Minor Basilica. So, siguro nga, may mga milyon-milyon na umaten, pero nung National Youth Day, siguro kakaunti pa lang yun kung tutuusin. Pero yung procession nga po, no, parang nag-start na yung mass, parang hindi pa po parang lahat nakakapunta doon. Sa sobrang dami ng umaten. Pero makakasubaybay naman since yung mga speaker talagang available siya sa kada street or kanto no, during procession. Kaya naman sobrang tumatak sa akin yung experience ng NYD at medyo naranasan na yung mini sinulog kumbaga, no. So yun nga po, bago tayo dumako sa mga susunod pa, katulad nga po ng mga nabanggit ni Ate Ferl, so hindi lang po libo-libo nga, kundi milyon-milyon ang dumadalo sa festival na to. So maganda siguro mga ka-chill na malaman natin mula kay Father Vince kung ano nga ba ang kahalagahan ng pagdiriwang na ito sa ating buhay pananampalataya bilang mga Katoliko. Ayun. Okay, so
Itong pagdiriwang natin ng Kapistahan ng Santo Niño comes after Christmas. And makikita natin na yung image of the Santo Niño is a child. Di ba? So parang during Christmas, biga pa lang siya, ngayon tumayo na siya. Something like that, no? So, the child, pero he is portrayed as a king. Kaya makita natin yung crown, yung scepter niya, and then there's the robe. So, he's really a king. No? Sa ating buhay pananampalataya, we see that in the image of the SENYOR Santo Niño, we recognize Jesus' childhood, humanity, and also his being king. No? King of all the universe as well, pati sa atin. No? Pakita natin yung kanyang sa kamay niya, there's the globe that he carries. Sabi nga nila, no? We don't know what the future holds, but we know who holds the future. That is God, Jesus himself. Ayan, sa ating buhay pananampalataya, we see that Jesus also became a child. And then, tayo rin, we remember our childhood. Kaya nga, yung expression actually ng devotion is somehow very festive, very joyful. Kasi makita mo naman yung mga kabataan, yung mga bata, they are happy with simple things. And I guess, Jesus also, who is God, has experienced that same joy as a child. Simple joys, ordinary joys. No? And I guess that sa atin ring buhay. Kaya nga, minsan naiisip ko nung bata ako, I'm already happy pag binigyan ako nito. Sana gusto kong bumalik sa pagiging bata. Simple lang yung ating kaligayahan. We are happy with little things. And I guess that is the lesson that the Lord is also telling us. Go back to your childhood. Of course, not to become childlike, not to become childish, so to say, but to be childlike. To have that attitude of simplicity, humility, and trust, especially sa ating mga parents. No? Whenever we are children, we trust those who are elders. And I believe that is the same with us. Now, with the image of Jesus, of course, kasama dito si Mary and Joseph, the Holy Family. No? So the trust of the child Jesus to his parents also. Thank you po, Father Vince. Maganda nga pong maisip na hindi lang to puro saya o puro sayaw. Talagang pinapalalim po ito yung relationship natin with Jesus. At maging katulad po tayong mga bata na humble, di ba? Ganyan po. Yeah. Meron po ditong comment si Sister Janice, Father Vince. Sabi po niya, I love the song Batubalani sa Gugma, and what struck me most is the waving of the hands while singing the song. And also, every time na dumadaan sa labas ng front door ng Basilica, ang mga tao ay kumakaway po before making the sign of the cross. Nakakatuwa. Grabe. Wow. Sister, thank you. Thank you for your sharing. Alam niyo ba, just explain a little, baka may magtatanong, ano ba yung sinasabi ni Sister? There is kasi what we call the gozos of the Santo Niño, the song in honor of the Santo Niño in Cebuano. And the title is Batubalani sa Gugma. It means magnet of love. The Santo Niño is a magnet of love that gathers people together. No? And every time na kinakanta yan, especially kapag darating na sa chorus part, the people will wave their hands. You know? Ewan ko, parang automatic na sumasabay-sabay na rin sila. No? And then, it's an expression of praise sa ating Panginoon. And then also for asking for prayers. Lord, I am here. Nandito ako. And then, kaya nga every time kami mga Cebuanos, whenever we go to the Santo Niño, we always wave our hands, no, to say, Lord, I am here. And Lord, I am praying for these people. Lord, I praise you. Yun. Before making the sign of the cross, we do that. Then pagkatapos na aming dasal, bago umalis ng simbahan, ng Basilica, we do also the same. We wave our hands. Yun. Yun. Itong pahabol na tanong, Father Vince, from Miss Claire Tumao po ulit. Is Santo Niño a saint? Bakit po santo ang tawag sa kanya? Okay. This is Spanish kasi. Niño means child. Santo is holy. Holy child. Yan. How is that in Cebuano, we call it balaan na bata. In Tagalog, how do you say it? Holy child. Palit na bata. Holy. Banal. Banal na bata. Yes, or yeah, child Jesus. Yun, so, hindi saved.
Ayan, sana naging malinaw sa iyo, Claire, ang sagot ni Father Vince. Pero syempre, ayaw naman namin na puro tanong lang, Father Vince. Ayan, para sa aming huling hirit mula sa Miyerkules Santo, maiba naman tayo. Yun. Ayan, so, complete the sentence po. Ayan, ready ba kayo, Father Vince? For sure. Ayan, sige po. Complete the sentence. Ako si Father Vince, isang Cebuano, at para sa akin, ang Sinulog Festival ay blank. Ulitin natin mga katsil. Ako si Father Vince, isang Cebuano, at para sa akin, ang Sinulog Festival ay blank. Oh. Nababasa niyo ba? Complete the sentence. Ayan po. Tama po, heartwarming. Opo, heartwarming. English. O yan. Dahil si Father Vince isang Cebuano at para sa kanya ang Sinulog Festival ay heartwarming. At sana mga katsil ay kapag natapos na ang pandemic na to ay makapunta tayo lahat sa Cebu at makapag-celebrate ng Sinulog Festival. Welcome ba kami dyan, Father Vince? Sure, you're very welcome dito sa Cebu. Doon tayo sa accommodation ni Father Vince PM. Doon tayo kagad diretso. Feel ko hindi lang yung festival mapupunta natin kasi feel ko medyo naaano ako sa ano eh. Lechon ba? Lechon? Oo, lechon, high blood. Since festival naman, no? Siguro, ang granding mga handaan para Yes. Oo, hindi absent ang lechon. Tapos, Present yan. Yan. Oo. Father Vince, ready ka na dapat, ha? Patala natin sa LBC muna ngayon. Naku, baka mag-abang ako dyan. So baka meron din tayong mga ka-chill, Ate Pearl, na gusto kumompleto ng kanilang mga sentences, no? Sa ating sentence na binigay kay Father Vince, baka meron din mga sumagot. So para sa ating mga ka-chill, if you want to complete the sentence nga, para sa akin, ang Sinulog Festival ay blank, no? So you can add it to our comment section. And before we end nga, no, daghang salamat po, Father Vince. Viva Pit Senyor, indeed. Viva! Yes po. So baka po meron kayong mga gustong batiin, meron po kayong mga gustong pasalamatan o kaya po i-plug. Wow. Yan, thank you so much sa inyo for the team ng D-Word for this invitation. Talagang nakaka-excited and humbling to be invited here, but I'm thankful. Thank you sa inyong lahat. And then for all those who are watching us today in this program, thank you din po sa inyo. And then for all our SYM Philippines, lalo na din dito sa South Province, dito sila ngayon. Hello, Eduardo and Feliz, ating core group. And then the other Salesian sisters din. Hello, sister. Sister Johnny, Sister Anna. Sino pa ba dito? And then many more. Hindi ko na mabasa yung iba. But thank you so much, no? And then, sabi nga, you are all welcome here in Cebu, lalo na after ng pandemic. Now, when all of this is done, we pray to the Santo Didio na matapos na ito so that we can all celebrate, especially the 500 years of Christianity in the Philippines, no? At saka isa sa mga icons of this is the Santo Didio, which was given 500 years ago. No? Yes, so hopefully, kayo rin, Pearl and PM will be back. Pearl will come here soon for the first time. Pagka si PM, tour guide. Mas maganda po pag si Father Vince yata. Sure, why not? Thank you po. Maraming salamat sa inyo mga ka-chill at mapapanood nyo pa rin ang ating Miyerkules Santo The Word Special ng Pit Senyor sa aming Facebook page. Muli, daghang salamat po, Father Vince. At mula po rito sa The Word, binabati po namin kayong lahat mga ka-chill na isang Viva Pit Senyor. Maraming salamat po. Viva Pit Senyor! Maayong hapon po sa lahat. Amping! Pawis masayo-sayo na